Hello guys, sa magandang araw sa inyong lahat mga kabaro Pag-uusapan natin ngayon ay yung tungkol sa magnetic compass So, titingnan natin kung may bubbles yung ating magnetic compass Yung sa taas natin sa bridge Tsaka pati na rin yung nasa spare natin So, ito ay makikita sa taas ng bridge po Subuksan so, natin yung canvas yun, tingnan natin yung paligid. Nasa angkurahe po kami. Kaya ito ay medyo maganda ang panahon. Mainit. Tsaka blue yung tubig. No? So yan po yung mag-take compass natin sa taas ng bridge. So sa mga bago po, sa mga kaibigan natin dyan, mga kabaro, subscribe na rin po sa, sa channel na ito para sa ating mga susunod na mga videos and updates, pakipindutan rin po ng notification bell para maging updated kayo palagi sa aking mga videos. So, titingnan natin, walang bubbles. Walang bubbles. Clear. Ito po yung ilaw niya. Pagka nabased, palitan nyo na lang po yan. Meron po tayo mga specification kung anong watts yan. Meron din po yan sa loob na ano, ilaw. So, hindi ko napakita eh. Okay na, clear naman. Okay naman yung ilaw natin. Okay naman yung bubbles natin. So, sarado natin ito. Dalawang tornillo ito. Ito, isang tornilyo sa kabila. Make sure lang na tamang higpit lang siya. Tapos, dito sa kabila. Sa bandang proa banda. Yan po siya. Takpan na natin. Ito po yung spare natin na magnetic compass sa loob po ito ng bridge. Ito po ay spare natin. Dalawa po yung magnetic compass natin, yung sa taas at saka yung itong spare natin sa loob. So, tingnan natin kung may bubbles. So, guys, sa... Uh, may nakita tayong bubbles. Nakita nyo yan. Yung maliit na ito. Yan may maliit siya na bubbles so ilalagay natin yan doon sa may butas na yun nakita mo yung butas na yun sa baba ano bubbles yan, maliit lang yan sya yan. tapos ipasok natin yan sya doon doon sa maliit na yun na parang butas na yun bubuksan natin itong tornillo dito uh, yan ang tornillo gamitin lang po yung flat na screwdriver yan so medyo maliwanag po guys ito po yung ginagamit natin na syringe pang inject po ng solution. So, may kanya-kanya po siyang solution po. Depende po sa maker, depende po sa model ng ang natin. So, ito po yung solution natin sa baso. Yan. Yan po yung laman niya. Distilled water and alcohol po yan. Pero may certain type of solution lang po siya. Ito po, uh, take note lang po uh, paggamit ng syringe na may hangin po yan. Yan. So make sure po na alam nyo kung ano paano siya gagamitin yung syringe na ito para hindi po siya yan oh, hangin na yan. Imbis na maglagay kayo ng solution, hangin yung napapasok mo. So ang ginagawa ko o oh, gina, ganito ko na lang na upside down ko siya. Tapos hindi ko siya inuubos. Yan katulad niyan. Hindi ko siya inuubos kasi pag may may hangin pa natira eh, yan oh. Tingnan niyo, may hangin pa siya. So kung ipu mo ito sa loob ng magnet compass, so another babus na naman yun magdadagdag yung babus natin so ito po yung gamit natin flat screwdriver yung kahoy na po yan na ah, ano lang po para mailagay, mailagay lang natin yung magnetic compass parang stand lang po siya so yan ah maganda po yung panahon kaya kinaya ko naman ako lang mag isa So, yan. Makikita natin yung butas. Adjust ko muna. So, ina-adjust ko lang yung stand niya. At saka yung bubbles na dapat yung bubbles, dun siya mismo tatapat sa maliit na butas na yan. Para pag open mo, medyo hindi nakakalat yung bubbles natin. Okay, na-set up ko na. So, i-ready na natin. So, take note guys, kung medyo nahihirapan kayo or baguhan pa kayo mag-open ito, patulong kayo sa mga ano nyo, mga officer nyo, ibang kasama nyo, or kahit sa AB, para medyo may tagahawa kayo. So kung di pa kayo naka-experience nito, uh, subukan nyo naman na uh, wala naman problema yan. Take note lang guys na pagbukas nyo nito ng tornilyo, may hangin na papasok. So yung hangin na yan, magdadagdag ng bubbles yan. Kung maliit lang yung bubbles mo, titingnan 'yong malalaki, lalaki yan o, no? titignan nyo, lalaki yung bubbles. So ibig sabihin, kung di nyo makokontrol yan, baka mas lalong lumaki yung bubbles. So dapat dahan-dahan lang po yung pagpasok uh, ng tubig. Kaya ko po ginagamit yung needle na yan kasi mas uh, kontrolado ko po yung ano ng tubig kaysa yung isang buong malaki tapos isang bagsak mo siya parang magbabasag yung bubbles niya eh. So, finorward ko na lang. So, lagyan mo lang ng lagyan yan hanggang maaapaw siya hanggang maubos yung bubbles na yan. So, i-overflow mo lang. Make sure na yung bubbles na yan ay andun sa may butas. I-fill up mo lang siya ng i-fill up hanggang maubos yung bubbles. So, iwasan lang na mabasag yung mga bubbles na kasi mahirap yan tanggalin pagka maliliit. So, yan na. na, finalize ko na yon Natapos na. Ganun lang siya kadali guys. Make sure lang na mahigpit yung pagkabalik nyo kasi baka ang iba kasi lustred na. So, tandaan lang na hindi siya tumutulo. Okay na okay yung pagka-fit niya. So, andyan si Kapitan. <laughs> andyan si Kapitan. Okay. So, titingnan natin kung may bubbles pa. So, guys, wala namang bubbles. All clear. Tingnan natin yung palibot. Okay na. So, maganda kasi nyan. Uh, medyo alog-alogin nyo. Kasi minsan na, nagtatago lang yan sa loob ng card. na sa loob ng mga card lang yan. Kaya, uh, medyo itap mo nyo or i-alog ng konti. Konti lang. Hindi alam mo yung masyadong alog. Kasi minsan ito natatago sa mga ano sa loob ng card. Eh. So, yan. Okay na. Wala na tayong nakikitang bubbles. yon Okay na. Huwag po kalimutan mag-subscribe. mag like, at saka mag-leave na rin ng comment. Maraming salamat po.